Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Lynn. Nagtatrabaho bilang isang tindera at minsan naman tagaluto sa isang karinderya dito sa Bikutan. Napasulat ako kasi may problema ako ngayon na hindi ko masabi sa iba. Pakiramdam ko kasi kung hindi ako pagtatawanan, hindi ako maiintindihan. Sure ka ba? Hindi ka namin pagtatawanan dito. Wala ko sinasabi Okay, sige. Eto na. Okay. Dahil mukha naman pong malawak ang pangunawan yung dalawa, dito ako magre-react. Ano pala? Di ka sure. Di ka sure kung malawak yung pangunawa Okay, namin. sige. Anyways, dahil mukha naman pong malawak ang pangunawa ninyong dalawa at magaling kayong magbigay ng payo, baka naman po matulungan po ninyo ako. Ganito po kasi, may nakilala po akong pahinante ng delivery truck ng soft drinks. Kapag nagde-deliver po sila ng soft drinks dito sa karinderya, dito na din po sila kumakain. Hanggang sa pumupunta na po siya kahit wala namang silang delivery ng soft drinks. Sabi po niya, kakain daw siya. Hanggang sa kahit hindi naman po siya kakain, pumupunta pa din. Inamin po niya na dinadalaw niya po ako. Tapos, nanligaw na po siya. Gusto ko din naman po siya kaya hindi ko na pinagtagal at sinagot ko na din naman agad. Pareho na po kaming nasa edad para mag-asawa kaya natuwa po ako nang yayain niya ako magpakasal. Sandali lang po pala yung tuwa ko kasi nang malaman ko po yung apelyido niya, nalungkot po ako. Ay. Ang apelyido niya po kasi ay Buray. Doon po kasi sa amin sa Bicol, ang ibig sabihin ng buray ay ari ng babae. Oo. Oho. Sa Bicol pa naman po kami magpapakasal. Dahil nandun po ang pamilya ko. Doon po kami titira. Oo. Kapag kinasal po kami sa simbahan, siguradong kahit po yung pare, matatawa. No. Kapag nagkaanak po kami, magiging tampulan po ng tukso yung mga anak namin. At naaawa na po ako sa kanila. Ano po ang gagawin ko? Mahal na mahal ko po yung boyfriend ko pero hindi ko po talaga kayang gamitin yung apelyido niya. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Lynn. Soon to be Lynn Buray. Oo, Lynn Buray. Tapos kung may mga mahiwagang buray. Welcome dito sa Mahiwagang Buray. Yan! Sinasabi ko! Ayan, Oo. kasi naman, di ba? Pero, ikaw, anong tingin mo dito? Ang tingin ko, kailangan ko magtanong sa mga kaibigan kong mga abogado. Kasi ang alam ko, option ng isang babae na hindi gamitan ng last name Okay. ng lalaki. Hindi, kasi parang gets ko naman si Lynn Oo. 'Di ba? Lynn Buray, 'di ba? Parang, pag sinabi mo pati yung Buray, talagang para siyang di ba Bicol ka? Oo. Kaya alam mo. Oo, alam ko Oo. Talaga nga, ito po yung apelido na nai-imagine mo. Ito po yung apelido na nakikita mo sa utak mo. Yon, ito yung apelido na nai-imagine mo sa utak mo, ganon. And if it will cause you, ako para sa akin kung magko-cause siya ng stress, insecurity, anxiety, and also your kids, 'di ba? Alam ko merong option siya. Okay. Hindi mo siya pakakasalan kasi syempre hindi naman niya kasalanan, Oo. minanan niya yun sa mga ninuno niya Ayan. siya nga in-embrace niya, 'di ba? Oo. Pero kailangan maging bago ka makapag-usap sa abogado kasi alam ko may ganun I have friends na who got married pero dahil yung kanilang maiden name ay yung maiden name nila nung kunyari lawyer. Aha. Sikat sila dun sa pangalan na yon. Aha. So
hindi na nila kinabit yung apelido. Okay, pwedeng So ganon. parang may ganon. Basta legally, I think there's something that can be done. So, Yun yung isa. Again, dahil mga chismosa kami, hindi namin sure pa. Pero alam ko may Oo, ganon. may mga ganon Oo, na possibility. kaya nga yung mga kakakasal lang, pwede nilang option na hindi magpalit ng mga IDs. Kasi isa yun sa mga ginagawa ng mga bagong kasal magpalit ng IDs, gawin nila, kunin nila kagad yung apelido ng kanila mapapangasawa. Pero then again, yun na nga, kami po ay gutom, Ayan. kami po ay hindi mga lawyer, at hindi po, mga illegal po kami mag-isip at hindi po kami legal. Pang-recto So, lang po. correct, oo. So, itanong niyo po sa eksperto, pero alam ko there's a way around it. Merong way around it na magagawa ng paraan. Kasi ayaw mo namang hindi pa kasalan kasi mahal mo. Oo, tama. At yun yung sinasabi natin na unconditional dapat yung pagmamahal. Oo. Hindi dahil sa apelido. Pero gets natin. I mean, valid kasi syempre, thinking advance ka na. Yung mga Ayan. anak. Ikaw nga na. Mabubuli yung mga correct, bata. Ikaw nga. Di ba? Parang gaganin. Buray. Parang di ba pangit? Paano uli? Kasi kunyari ako. Parang ikaw yung nakita ko isa sa mga bata na nangasabro. Buray. Hindi kasi ganun yung mga kaibigan ko dati, yung mga kapitbahay ko dati. Kasi ang pangalan ko, tunay na pangalan ko, Emilu Gaite. So ang tawag nila sa akin, Emiluga. Emiluga. Kasi buti na lang hindi ako yung parang madamdamin na it will be traumatize me for life. Pero isipin mo, 4 decades later, natatandaan ko pa rin. Correct. Ano pa yan hindi pa ako Nagmarka. nagmarka pa rin siya na pinagtatawanan ko, pero 'di ba, nagmarka siya. So paano pa yung mga taong nagmarka na tas nag-iwan ng sugat talaga, 'di ba? So kailangan lang din na maging klaro yung intention mo bago ka kumausap ng legal, mag-consult sa isang legal person. Kailangan klaro lang din dun sa magiging asawa mo, yung nararamdaman mo. Ayan, Dapat i-express mo sa kanya na mahal kita. Nagtithink lang ako sa future. Iniisip ko lang yung magiging possibilities, ganyan. Well, yun lang din naman talaga. Pero sa totoo lang, ang nakikita kong if ever may effect, baka yung sa mga anak, kasi matagal nilang gagamitin yung apelido nila di ba? O attendance check, buray, di ba? Present. Naliligo pa po. Nasa CR pa po. Ano ba, umuulan, pumasok diba? yung anak mo. Buray, bakit basa ka? Correct, Diba? Basa na naman si Buray, Di ba, parang hindi talaga siya, I mean, pwede siya maging, correct, Buray, 3 points! Uy, ito na nga sinasabi niya, diba? pagtatawanan natin. Tingnan mo. Hindi, di ba, kapag ka graduate with honors, Yes. sa halip na, hindi tayo sure, yung mga klase baka sanay na. Pero yung mga ibang mga bisita, di ba? Di ba, Buray Lin, cum laude. Hindi na nila narinig yung cum laude. Ang narinig lang nila yung Buray. Kaya, si Lin, naiisip niya na yan. In-overthink niya na yan. Ayan. So, kailangan, Lin, may express mo yun sa fiancé mo, sa iyong pakakasalan, na may kasi baka sumama rin yung loob. Baka naman proud siya sa apelido niya. Kasi may ganun na parang dadalhin mo na ngayon yung aking apelido. So dapat, dun pa lang sa part na yun, na kayo, klaro kayo. Ayan, Pero ako dito lang din nakakalungkot kung titingnan natin sa na mas iniisip natin yung sasabihin ng ibang tao. Pero may mga paraan Like halimbawa, kung ang problema mo, pag sa Bicol kayo tumira, pwede nyo pag-usapan na hindi kayo dun sa Bicol. Oo. Tapos kung nabawa, sa Facebook, pwede mo namang Lin Bulang. Ganun. Hindi, totoo naman. Lin B, oo. Lin B, di ba? Ang problema kasi iniisip, mas pinangungunahan mo na sasabihin ng ibang tao, pagtatawanan ka. Hindi, alam mo kung bakit ka ganyan? Bakit siya ganyan? Kasi siya mismo natatawa So kaya gets niya. Siya mismo nahihiya. Kaya gets niya. Kaya tingin ko pwede niyong pag-usapan at dapat maintindihan nitong boyfriend mo, fiancé mo na correct. Yung ibig sabihin na kanyang apelido sa lugar ninyo ay ganito nga, baka pagtawanan. So, pwede niyong pagplanuhan na hindi kayo titira doon sa lugar ninyo, sa Bicol. Diba? Kasi baka in the future, yung mga bata, magkaroon ng ganung problema. Correct. So, kung halimbawa, pwede kayo may compromise yan. Kaya nga, ang importante talaga dito, magtanong kayo sa legal, mag-consult kayo. Kasi, yung kakilala ko nga,
ang ginawa niya hyphenated. So, kunyari, ang apelyido niya ay Bandido. Oo. So, Bandido Buray. So, nandun Ayan. pa rin yung Bandido. So, Oo. parang may ganon. O kaya, balik ta rin. Hindi ko sure eh. Tapos yung mga anak, kung malaking nga issue ito, yung mga anak doon na tayo sa mga anak. When you become a parent kasi, you become a different person because suddenly you are responsible for kids. 'Di ba? Biglang isang araw, responsable ka sa mga batang ginawa mo. So, baka merong way doon sa mga bata. Yes. Oo. 'Di ba? Meron 'yan. Alam ko meron 'yan kasi may mga pangalan talagang kakaiba na halimbawa, parang nabasa ko in somewhere, ang pangalan niya Lucifer. So, ever since, problema niya na demonyo yung pangalan niya. Pero although Lucifer means light, diba? Yan. Pero associated, Lightbringer. pero associated pa rin siya sa demonyo. Demonyo, diba? Sa yawa. Yawa, diba? So, yung ganon. So, alam ko may mga options talaga eh. So, pero again, ulitin na lang namin, before you consult, mag-usap muna kayo na ito yung issue ko ha. Sana naiintindihan mo yung issue ko. And Ganun. again, in reality, pag kinonsult mo ito sa mga abogado, kailangan mo ng pera. Ayun din, yun pa din naman. So, yun yung medyo may masakit na may kakibat din. Dapat talaga So, meron tayong mga kinakaibigan na mga na mga doktor siyang mga lawyer eh. Yung mga patanong lang na mga walang i-check natin. Correct. Na walang bayad, 'di ba? Ganun. Pero yun nga, nakakalungkot lang. Pero siguro ang Lynn, ang isa sa mga, ako personally masasabi ko lang na may bibigay ko na payo sa'yo, huwag mong hayaan na diktahan yung ng society yung kaligayahan mo. O hindi dapat yung magiging standard ng society ang basehan natin kung paano tayo mamuhay, di ba? So, pwedeng gawa ng paraan eh. Pwedeng magawa ng workaround. Again, kung pwedeng hindi kayo tumira doon sa Bicol. Pwedeng pag-usapan nyo, paghandaan nyo talaga bago kayo pumasok sa matrimonya ng kasal. So, yun. Nakakalungkot lang din na laging ang kasayahan natin laging nakadepende kung ano sasabihin ng ibang tao. Correct. Yun yung nakakalungkot. Yun yung on the other side of it, 'di ba? Na wag natin laging iisipin o mabavalidate lang ang pagmamahal, mabavalidate ang relationship nang dahil sa mga likes ng mga tao. Yun. Kasi kung lagi din tayong nagbabase dyan, magiging malaking problema din talaga. Yan. Ganon. So, again, wag mong pangunahan yung mga bagay-bagay. Wag ka masyadong mag-worry dyan. Kasi, Basta ang mahalaga, ngayon pa lang, yan yung unang struggle ninyo as a couple. Ngayon pa lang, ipag-usapan nyo na yan. Ayan, diba? Kung ikasasama ng loob niya, basta himayin nyo yan. Kasi mahirap talaga yung issue mo pala siya kasi hindi mo sinabi. Oo. Tapos, ngayon mo lang nalaman na apelido Oo, niya ang Buray. weird eh. Kaya nga di ko nga Nagpaligaw maintindihan. ka, sinagot mo na. Hindi mo alam apelido. Date ko na nalalaman. Naku ha, yung huling naging karelasyon ko na ganyan na hindi ko alam ang apelido. Naku, sinasabi ko sa'yo. May Diyosawa pala, hindi ko alam, di ba? At saka, you can never tell, hindi natin malalaman kung halimbawa magstay man sa Buray. Bala mo, darating yung araw, ikaw yung pinakamakinang na Buray. Oo, di ba? Sa Bicol. Kumikinang na buray mo. Hindi Diba? natin masasabi. Baka nga pwede maging brand pa eh. Oo. Di ba? Sino na mag-aakala na isang araw yung Burnay, Oo. di ba, gagamitin sa isang radio show. Oo, yan. O, di ba? So, hindi imposible na isang araw may Buray Bake Shop, di ba? Oo. Di ba? May mga pangit na mga apelido dati noong unang panahon, pero ngayon parang tanggap na, parang normal na siya. Wala lang. Oo. Kasi ano na tayo, kakaiba na rin mag-isip yung mga tao eh. Ayan, no? Pagka nag-search ka nga sa internet na mga parang mga funny names, magugulat ka may mga anak na pinangalang hydrogen chloride. Totoo nga! Siguro lasing yung nanay nung pinangalanan yung anak, di ba? Oo. So, may mga ganun. And actually, kung iisipin natin sa anggulong yan, you can actually just make fun of it. Tama. Pwedeng make fun of it in a light way, in a light manner, di ba? Sino sa mga kaibigan mo ang may pangalan na Buray? Wala, Ayan, di ba? ayan. Nag-iisa ka, katangi-tangi ka, maaalala ka ng buong batch. Oo. Di ba? So what kung Buray yung apelido mo? Di ba? Diba? Ganon. Hindi yun gagawin na maliit ka na tao dahil Buray apelido mo, mamalitin ka na, hindi. Pero it's really up to you because there will people who will bully you. May mga tao talaga magbubully sa'yo dahil
sa apelido, may mga pagtatawanan ka talaga. So dapat, alam mo lang din kung papaano. Tandaan mo na kung minsan yung weakness natin, yun yung strength natin. Sa true, lalo. Baka yun pa yung magdala sa'yo sa... Correct. Diba? Ikaw ang pinakamayamang buray. Di ba? Magiging household name pa, magiging brand. Ayan, oo. Hindi Ang mo mahiwagang masasabi, buray. Di ba? Hindi mo talaga masasabi. Walang imposible sa mundo ngayon. Correct. Ha? Kaya, kaya mo yan, Lynn. Yan. Lynn Buray. Mag-practice ka na. Oras natin, 1:39. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!